Brother Ed. Tignan ito yung mga dahon na to, sir. Yung mga dahon na to. Mga lumang dahon pa to ng mga sinaunang panahon. Ang ginagawa nila dito, bago ilibing yung tao, hinihipan nila itong dahon. Nakita mo yan? Kapag hinihipan nila yung dahon na ganyan. Oy, tignan mo yung jacket mo. Pag hinihipan nila yung dahon, ibig sabihin na nire-respeto na yung kaluluwa. Ihahatid ng Diyos yung kaluluwa. Makakatulog na mais. Ayan, hindi na kami pumanik uli doon sa kaninang matarik. Instead, dito na lang kami dadaan pababa. Hindi na kami aakyat sa taas. Kaninang binaba namin na sobrang tarik. We have coffee. Yes, we can get enough protein to get through the day. You can say this is called a coffee pod. Farmers use this food to get enough protein and caffeine. Tama man, nakakalaso pala ito, mamatay ako. Ayan, para ang mas malayo pa tong nilalakad namin kaysa doon sa dapat namin lakaran kanina. So sudli kasi doon kami sa packet kanina. Kumuha na lang kami alternative way dito kasi may falls daw. Kaya dito kami nagdaan. Mas mahaba pa yung dadaanan namin. Naros? We're being explained Ang sinubstitute ng by the girl that there's food here. Maybe we can follow her. It's safe. The tribes here are very unsafe, but this woman looks very friendly. Let's follow her. Oy, di ako motor! Hoy! Bawi. Earl! Ayan, nandito na kami loob ng cave. Medyo madilim dito, baka hindi nyo makita. Magpa-flashlight na lang kami. So, ito papakita ko sa inyo yung dilim. Ayan. Di halos din nyo makita yung dulo. Ayan yung dulo, hindi makita yung dadaanan. Sagada Cave. It tells us that there were many survivors here in the war. But now, it's a cemetery of death. Ayan. Literal na sa jungle na kami, ano. Sobrang sukal dito. Ang layo-layo pa nalalakarin namin. Malayo pa. Ang ganda ng mga white rocks dito. Hindi ko alam kung natural to nandito kasi ang ganda ng pagkaka-curve niya. Siguro sa tagal ng panahon, na-curve siya ng tubig.
Kaya kung magpupunta kayo dito, pag galing kayo doon sa hanging coffins, tapos mayroon ditong alternative way na hindi kayo aakyat pero sobrang haba, kailangan magsuot kayo ng mga non-slip shoes dito kasi madudulas yung mga bato. At sa cave, kailangan may dala kayong flashlight. Handa kayo kasi sobrang dilim doon para hindi kayo maipit or madulas sa bato sa loob. So yan guys, ganoon din pala, walang kaibahan sa dapat namin inakitan kanina. Mas madali pa kami nakauwi. Ganito rin katarik yung inaakitan namin ngayon. Tignan nyo sa likod ko, nakapagod shit. Doon kami galing guys kanina sa baba na yun. Inakita namin tong pagkatarik-tarik na to, at doon pa ang pinakataas. So kailangan dito malakas ang resistensya. Mamaya sarap kumain ito. Nakarating kami, time na magpahinga muna. Kaya pa? Hey. Kakayanin. Kaya pa? Kaya pa. So Sana sa kusina. doon na tayo pupunta, Ross. Punta kami sa cave, sa sa overwater cave. Hello pa. And we're about to go inside the cave. Ngayon pababa na kami. We're here in the Sagada Cave. We've been trapping for 4 days now. We're really hungry. We're trying to find civilization, but there's no food. And the water is polluted. My hand smells like shit.
So much. Sobrang ganda ng texture ng mga bato dito. Kala mo leather. Yung pagkaka-texture niya. Kala mo paper. Ganda. Hindi man alalayan dito. Basta umupo ka lang o hawakan mo ganyan. Tumalikod ka. Hindi ka umano dito. Tapos dito umupo ka na. Dito umupo ka. Para maano mo yung slide ka na lang. Oh, game. And now and we're what is called dinosaur foot carving. It's carved by the dinosaurs from the prehistoric era and still alive today. Dito, experience mo yung ano. Tumukod agad. Oh. Dito lang makikita yung may pala. Ikaw man na rin. Pag may tubig. The river, the water is clearly drinkable. Water is completely drinkable here. You can refresh and go forth, and maybe soon we can go to civilization where there will be some rescue. Tinuloy namin yung stage 3. Ito, nasa stage 2 pa lang kami. Ngayon, papunta kami ng stage 3. So, mas mahirap yung pagbaba dun. Uy, apakan mo ba? Ah! Hindi ko ako. Nako. Smile. This is a dragon egg. It's completely edible. There's no use to it. Para sa review mo. Ito yung mga natural rock formation. Formation na nakita namin sa Sagada. Ito yung katawag. Titeus titeus. Ano yan?
Alin? Finally, we're back at the top. So if you are really into adventure, highly recommend tong Sumaguing Cave, lalo na yung third stage. Kasi kung hanggang second stage na kayo, hindi nyo talaga ma-feel yung trail, kasi nasa third stage yung mga talagang tight na daanan. Tapos na doon kayo lulublob talaga sa tubig. Talaga may adventure talaga doon sa third stage. So kung bababa kayo dito, kung pupunta kayo, so mas highly recommended na talaga na subukan nyo lahat ng stages para masulit yung binayad nyo. Kuya Nerks, highly recommended ba? Comment. Yan, balik na kami sa bahay. Magla-lunch muna kami, then after this pupunta na kami doon sa may falls, Bumudok Falls, after lunch. So for this day, yun pinuntahan natin Sumaguing Cave, then yung susunod yung falls. Then tomorrow doon tayo sa Marlboro Hills at tayo, tsaka Blue Soil. So yan guys, mamaya na lang, after lunch na lang, pag on the way na kami doon sa falls. We successfully escaped the Sumaguing Cave. And we're right here now in Makdede? Mamakde. Chilling. Look at the view. Look at the view. God damn, nigga, that's the view. It's good shit. It's good shit.